So, upon confirming your purchase ng automated books of accounts for online sellers, may ma kayo email na access nung folder. So, ang pangalan ng folder is taxpayer. So, i-open nyo yan. And then, mag-make a copy lang kayo ng sa inyo. And then, kapag nakapag-create na kayo ng copy ninyo, so, pwede nyo na yan i-rename, and kayo na lang yung may access dito. And every year, pinapalitan natin yung books of accounts natin na main. Dahil nga, meron tayong subscription for a year, na covered niya lang is for the taxable year. So, continuous ang ating technical and CPA support. So, mag-message lang kayo doon sa ating group for concerns and issues. So, if ever man na hindi niya rin mahanap yung folder doon sa email ninyo, pwede niyo yun makita dito sa shared with me and then yung name na taxpayer. So, make a copy lang tayo. So, hanapin nyo lang yung copy na nagawa ninyo and then this time kayo na ang may access na sheets na to. So, pwede nyo nang palitan yung name And then, pwede nyo na siyang gamitin. And kayo na ang may access dito. Dahil nakapaggawa na tayo ng sariling copy, pwede na tong ma-edit yung mga to. Kasi sa atin na yung template. Which is good for one year nga. Dahil sa ating subscription. So first, i-click natin itong script tester para ma-activate yung app script. So may lilitaw na authorization required, click okay and then yung email click advanced. Go to user script and save. Continue. Allow. Okay, so gagana na 'yung mga buttons niyan. So, una dito sa ating first tab lagay ninyo yung registration date ninyo para lang magkaroon tayo ng uh, magkaroon tayo ng guide kung ano yung mga range ng dates na ida download natin. Simula sa orders data hanggang sa finance data ng mga platforms. Pero, if meron ka naman ng existing na existing na nakasulat or updated naman yung mga books mo and then magko-continue ka na lang, pwede mo rin ilagay dito yung date nung last mong o yung first day ng hindi mo pa nasusulatan. Para at least, alam mo kung ano yung mga ranges ng date na ida download mo. So, for example, nag-sap ka ng second quarter. So, July 1, July 1 ka, walang sulat. So, ilagay mo dyan. So, ang dapat mong i-download sa orders data ay mula June 16. While sa finance data is July 1 is okay na. Doon ka na mag-start. So, ang reason for the earlier days sa uh, orders data ay eh dahil meron tayong kinukuha na data sa orders report. And, yung data na kailangan doon, ito kasi yung mga unang unang order. So, hindi naman lilitaw sa finance data yung mga ibang orders kung yung mismong order yung lilitaw. Dahil nga, yung nandito sa finance data, ito yung mga completed na. While sa orders data, ito yung mga ongoing pa lang at saka ka-order pa lang. So, yung meron dito sa around June 16 to June 30 na orders na na-complete pa lang ng July. So, yun yung reason. And then, for this tab, andito yung steps kung paano mo mada-download yung mga kailangan na reports. So, every platform, dalawa yung din na-download natin for update, kapag magkakaroon ng update or changes, ituturo namin kung paano ninyo ma-update in your end, yung inyong Google Sheets, and uh, mag update kami if ever man na merong mga changes. And magbibigay din kami ng tutorial. Orders data and finance data. So, i-check nyo na lang dyan. Or, explore ninyo yung platforms. Andyan yung mga steps. And, kung ano yung mga guide, kung anong rows, hanggang anong rows or column yung i ka copy and paste. So first, dito tayo sa last orders. So definitely ito ay yung order report and nag-download na ako ng sample data. So we have Lazada order report. So ang kailangan mong i-copy dito is start ng A1. So para hindi ka na mag-scroll sa dulo, control shift left and control shift down. So, select na niya yung mga merong text. Control C, copy. And then, i-paste ip natin dun sa yellow na cell. So, always paste special and then values only. Ayan. So, pagkatapos niyan, i-check niyo yung headings if okay yung colors. So, meron dyan na mag-iiba, mag, mag red yung headings showing na hindi nagtugma yung column dun sa dapat na, na nakalagay na column. Ibig sabihin, possible na nag-update yung platform na template ni Lazada and then i-contactin nyo na lang kami para ma-update namin yung format. Then after nyan, initialize So, may lilitaw na okay na yung mga order ID and then napunta dito. Then ang next na gagawin ay start. Kapag merong mga data or order ID na napunta dito, kapag nilagay yung start, malilipat sila doon sa combined orders. And hindi mo na rin kailangan i-delete itong mga to. Madi-delete na siya mag-isa. And then, if ever pala na, for example, uh, hindi ka pa nag-start mag-initialize and then meron ka pang i-add na days or months sa report tapos wala kang paglalagyan sa baba, pwede ka maglagay ng one row dito. Or kung manually na gusto mong i-delete yung laman nito, nagkamali ka, i-delete mo din. And then, for example, then, hindi mo alam na nailagay mo na pala yung naunang data so for example i-paste ulit siya natin and then uh ulit mo yung process Yan na initialize siya ulit pero wala nang lilitaw na order ID dito dahil nalagay na yung mga order ID doon sa dahil nalagay na yung mga order ID na to So since uh, wala nang kailangan ilipat dito So, and ito, naulit na lang. So, i-delete na natin. So, next naman sa finance tayo. Ayan. So, para magkaroon kayo ng guide doon sa hindi nyo pagamay kung hanggang anong row and column yung ikakopy ninyo, check nyo lang dito sa setup. So, finance, open, download, starting, copy starting A1 to R, up to last row. So, sa R tayo. If for example, sobrang dami ng columns ng downloaded report and hanggang sa ilang columns lang yung kailangan natin i-copy, punta kayo dun sa column niya na first row and then control shift left naman. Then control shift down. And then copy. Paste natin again dito sa yellow. Values only. Yan. So, check lang natin yung headings if may changes. So, wala naman. for example, kasi, nag yan. So, kung wala dito nilagay yung withholding, mag-red siya. Meaning, nag-iba yung format ng platform and then, syempre may effect yan dito sa ating template. So, kontakin niya lang kami. So, pag finance pala, uh, stay at it is lang muna siya dito. And kung mapapansin mo nga dito sa baba, wala na siyang uh, space kung sakaling meron kang idadagdag. So, mag-add one row ka lang para meron kang paglalagyan doon sa next mo na data. Doon sa Shopee orders naman tayo. So, mag... So, para ma-check yun sa guide natin, yung orders data, open download, copy starting A1 to BB, last row. Ay, dito pala. So, para ma-check yung guide natin kung hanggang kung anong cell ang ikakopy natin, punta lang kayo sa setup, and then, orders data, copy starting A1 to BB, last row. So, check muna natin hanggang anong row ba to. So, sakto naman pala na hanggang dito. So, pwede kang mag-start dito na control shift right and then control shift down. Copy. And then, paste natin sa Shopee orders. So check natin yung headings okay naman and then initialize. So wait lang natin yung running script na matapos and may lilitaw din naman na message if okay na. Okay? So, ito yung mga hindi pa nalagay sa ating combined order. So, start lang din ulit natin. So automatically na delete na rin siya. And then sa so, finance naman ulit tayo. In income release report natin from Shopee. Sa so, income tab. And then copy natin from B6 to AN. So, B6 tayo mag-start dito sa order ID. Control shift So, B6, order ID, cell, tayo mag-start ng mag-copy dito. So, hindi na ilalagay yung sequence number. So, control shift right control shift down copy and then i-paste natin dito sa order id and check natin yung mga headings okay naman stay at it is muna yung finance dito. For TikTok orders, ganun pa rin. So, open natin yung TikTok all order. And so check natin yung guide natin if anong rows mag-start. So copy from A1 to BB. So copy from A1 to BB. Control shift Right and down copy and then TikTok orders so order ID values only and then initialize. Okay. Then start ulit tayo. Yes, So automatic na rin siyang ma delete yung data. Then same with TikTok Finance. So, ang kailangan natin i-copy from A1 to AQ nang order details tab. Control shift left or control shift right, pwede naman. Control shift down. Kung mahalaga yung sa down, malagay natin lahat. Pesa, sa TikTok Finance. Ayan. So, check lang tayo ng headings. Okay naman. And then, pagkatapos niyan, pag okay na, punta na kayo sa combined order. So, ito na yung mga in-initialize natin kanina at saka in-start natin. So, magkasama na sila lahat dito. So, move na tayo dito sa finance mixer. So, bago mo gawin pala yan, pwede mong i-check yung dashboard natin. So, pwede natin ilagay dito sa una. Yung ating dashboard. Para ma-check if anong day yung last na day na nalagay natin. So, sa order report, makita natin na ito yung last day na nandun. For settlement, after natin i-combine yung mga yon, dun pa lang siya lilitaw. So, number one, step one is start natin. Ayan, so malilipat yung pending order ID, big sabihin, uh, nalilipat na yung mga ano natin, yung mga data. And makikita naman natin dito if meron pa yung mga hindi pa na lagay. So after nito, step 2 is save to number 4 para malipat siya dito sa number 4 tab natin. Ayan. So, okay na siya. So, check natin if nalipat na nga siya dito. Yung ating data. So, meron na siyang laman. And at the same time, i-check natin itong ating dash. So, big sabihin nalipat na up to this date yung data natin. So, okay na siya. Pwede na siyang i-step 3 clear. So, check ulit natin itong ating dashboard. So, as you can see, kung ano yung nalagay natin sa Combined Finance, yun na rin yung up-to-date na nalagay na natin. And at the same time, na-update na rin yung sales natin. Kung ano yung mga nandito sa sales. So, summary lang din naman itong nasa dashboard natin. Makita natin yung uh, as of this moment na sales na expenses and mga fees and yung assets natin and kung gusto ninyo ng mas breakdown na tax computation punta kayo dito sa tax tab For tax tab naman, dito rin kayo pipili kung anong tax type ninyo. So, pwede niyo yan mapili dito sa income tax. Kung itemized ka ba, pure ka ba, or mix. So, dito makikita yun sa percentage tax. And, meron na din kayong uh, guide if unfiled pa siya. So, kahit hindi nyo na i-click yung dito, dito na lang yung inyong uh, pagpipilian kung filed or unfiled na ba siya. And then, nagre-reflect naman din na dito sa ating dashboard dahil ito yung summary natin for our guide doon sa current status ng ating report. So, balik muna tayo dito sa Combined Finance. So, meron tayong default number na 500 pesos dahil nga based sa EOPT law for non-VAT is yung mga less than 500 peso orders is pwede natin i-combine at the end of the day sa isang resibo. So, ibig sabihin, yung mga more than 500 na orders ay supposed to be separate sila sa receipts. So, meron ng... nakalagay dito kung anong SI number din yung orders na yon naka-organize na rin na sila And if gusto mo na may specific data ka na i-skip or may specific data ka na invoice ka na i-start, so i-change mo lang dito yung SI number. So for example, nag-start ka ng 100 or 1,000, sige, 100. So, i-change mo lang yung SI number. And then, for example, um, yan, kung anong start na ng SI number, yung nalagay mo. Then, if gusto mo na manual i-separate yung isang resibo, pili ka lang dito. So, kapag nilagay mo, individual, i-refresh mo para mahiwalay siya ng resibo. Ayan. So, this time, nakahiwalay na yung resibo nung kanina na linagay natin as individual. Dahil possible na humingi siya ng resibo, so, palitan natin. Then, uh, if ever man na, for example, ikaw ay VAT, So, pili ka lang dito ng method mo dahil nga if ikaw ay VAT, ang per order is supposed to be may invoice. So, kahit magkano pa yan, should be separate receipt siya. So, kapag nilagay natin ang VAT method dito, ang mangyayari, Isa-isang invoice na yan per order, wala nang various. So ito ay hide lang. And so naging individual na yan sila lahat. And, uh, per invoice number na yung per order. So, if for example, meron kayong uh, ibabalik na sequence dahil nga napalitan siya. Dahil pinalitan natin to kanina, pwede nyo i-drag down para mabalik siya doon sa formula na supposed to be formula niya. Say, for example, dito, meron humingi ng resibo sa inyo outside or meron kayong cancelled receipt. So, yung 6, gawin yung 7 dahil yung 6 nga is cancelled receipt. Para, para mag-follow na rin yung other uh, invoice number or for example, uh, dito is ibabalik na natin dun sa or nagkamali lang tayo ng palit. Pwede nating i-drag down na lang. Dun sa taas, start ng merong formula and then drag down pababa para mag-follow yung formula. Ayan. So, balik natin sa nakavat Balik natin sa nanvat. So, dito naman sa non-VAT, mix with VAT, ang ibig sabihin naman nito, eh, for example, non-VAT ka nung una, so, syempre, ang way of invoicing mo ay merong various customers para doon sa mga less than 500 na orders. 500 peso orders. So ilalagay natin dito na uh, kung anong invoice number yung papalitan natin para maging VAT VAT na yung invoicing natin. So ilalagay muna natin dito kung anong row ang start natin ng pag-issue ng separate receipts. So, for example, 95, ibig sabihin, starting 95 na row, naka-individual na lahat yung invoicing natin dahil VAT na tayo. And then after mo dito, i-click mo na yung non-VAT mix with VAT. And then ito namang SI number set to automatic. Para ma-ayos yung formula ulit dito sa SI number if in case man na meron kayong nag-allow din. So, punta naman tayo sa ating e-receipt. So, dito naman dilitaw yung mga pwede na nating kopyahin na invoice if okay na. So, pwede rin nating i-check muna sa sales journal tab kung okay na yung mga invoices. Andito na yung mga details. Pero kung gusto mo na in a format na yun talagang pwede nang kopyahin para hindi ka malito, yung sa receipt tab na tayo. So dito, meron tayong dalawa. Yung sa left is various items siya if various customers and then sa right is detailed breakdown ng mga product list. So, nasa inyo kung ano yung gusto ninyo pagsulat kung various items or yung product name. Pero syempre, encourage yung product name. Pero if hindi naman din kakasya doon sa invoice ninyo dahil mali, konti na lang yung rows ng invoices. So, pwede naman i-justify na hindi kakasya yung mga product list. And, pwede ninyo i-keep yung mga order ID para if in case man na gusto nilang makita yung detailed product list na na benta, pwede niyong balikan through the various order list or order ID. So, dito makikita yung mga order ID na pinagsama-sama. So, sa pag-next ng invoice, is pwede mong gamitin itong mga arrows. So, up and down, pero it might take a few seconds. So, aside dito, pwede mong i-type na lang yung SI number dito. So, for me, mas okay yung type na lang kasi mas mabilis yung ano niya, eh, yung change niya. Ayan. So, magkita mo na dito yung kukopyahin mo sa invoice mo. So, nag-change na. So, kung gusto mong uh, i-save yung mga invoice number para hindi na dito titingin, pwede kang mag save through this button, save as PDF. And then, ilagay mo kung anong invoice number ang gusto mong i-save, start and end. and then save as pdf and then meron lilitaw sa google drive mo so for example 1 2 10 So hintayin mo lang then it will take few minutes para mangyari yon PDF save successfully to invoice folder. So check natin siya sa Google Drive natin folder. And then for print attachments PDF saved successfully to invoice or attachment folder. So, karan na attachment ng invoice or order ID na sama-sama. Then, and then for those na naka non-VAT registration, so syempre walang VAT breakdown ang inyong total amount ng invoice. So kung ano yung nandito sa subtotal or total amount, yun din yung lalagay ninyo dun sa baba ng inyong invoices, yung total amount. So walang breakdown ng VAT amount. For those na naka-VAT naman, ilalagay pa rin yung total, same with the 629, and at the same time yung total amount then is 629 din naman. Pero ang difference lang kasi, merong VATable sales and VAT amount doon sa invoice natin na kailangan din natin i-fill out. So, yan na yung computation for the VAT. And then, kung ayaw mo naman mag-scroll down dito, nandito naman din sa taas kung ano yung total amount para hindi ka na mag-scroll down. Tax tab naman natin, which will be discussed sa next video na mas detailed. Pero isisingit ko na dito yung if everman man na meron kayong other income, other branch na hindi online selling platform, so syempre consolidated ang filing. If consolidated man ang inyong binili, pwede ninyong ilagay dito yung total amount ng sales ninyo doon. So let's say 20,000. So mag add na rin naman yan doon sa ating online platform sales. So, yung sa online platform natin is ito, and then itong green is yung total consolidated amount, if ever man. Then, if ever man nawala kayong other income, leave blank lang. And if ever man na, uh, for example, meron na kayong mga updated na filed forms or nakapag-file na kayo ng mga previous quarters and updated naman yung mga receive nyo and nag kayong mag-purchase ng ating template is para doon lang sa mga hindi pa update na updated na dates natin, pwede ninyo ilagay na din dito kung ano yung total amount na previous updated amount. Let's say for example, dahil tapos na yung second quarter, definitely meron kang sales doon. So, kung ano yung declared sales mo sa filed forms mo, ilagay mo dito sample. Yan. And then, for example, nag-start ka mag-update ng books using this format ng third quarter, which is July. So, meron, ang start mo is dito. And then, kahit huwag mo nang ilagay ito dahil ito na yung amount of sales. So, dito lang, if ever man na, syempre, updated ka naman na ng books ng second quarter ng previous quarter so ilagay mo na lang dito yung total amounts nila para ma-add siya doon sa ating computation So yung next yung ating other tabs which includes the CRJ, CDJ, chart of accounts, ledger, journal and inventory will be discussed on the next video.